Up! Get start! Up ya! So yun nga mga kakulot, kung titignan nyo, ayan o, basa pa yung tip nya. So ibig sabihin hindi niya po nasusunog. So papalitan na po natin ito ng spark plug mga kakulot. Let's go! Mga kakulot, tignan nyo yung gap po nung bago tsaka yung luma. So papalitan muna natin ito mga kakulot, and then testingin natin. Let's go! Start! Oh, diba? Spark plug na. So ayun mga kakulot, ayan, start! Ayun, start. Spark plug lang mga kakulot, kasi chinek na rin po natin yung pasok ng gasolina dito sa fuel pump. Malakas naman, tsaka tong injector gumagana naman, nakita natin sa reading. So ayun, spark plug lang mga kakulot. Start na ulit. So ayan mga kakulot, testingin na nga po natin tong Honda City kung one click na po siya. Ayan, kasi hard start po to. So ayan na nga, napalitan na po natin yung spark plug. So spark plug lang po problema na ito. Patay! Start! Ayun, one click na siya ulit. So ayun mga kakulot, see you next video. Salamat!